Sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho, boses ko, boses mo, boses taga-boss, Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Alas 9 na! Ay. Na bawat Yaraon pa ka mo? ating lilinawin, isyu ng bayan ating hihimayin. Tingog kan banwa na po ngunya na Webes St. Jude. Dahil makalingaw tabi pasalamat kay mahal na St. Jude. Asin siyempre, kami po naglalaom na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon. An mahal na Diyos dapat an perming ipigpaenot ta sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung unyan. Special mention niya to yung mahiguson, asin talagang matindi na tourism officer kan Catanduanes, si Madam Carmel Bonifacio Garcia. Ma'am Carmel, happy birthday tabi isa sa imo. More power and all the best, Ma'am Carmel Bonifacio Garcia. May tanong ka ba? Sagkod na kitang alas 10:30. Usapin ating lilinawin, Petsa 16. bayan May tada pa ba? ayin. Igwa pa man ngayang nagtitinga-tinga. National Ray na aga, Sir Popoy Balmes dyan sa JRB Calibration St. Jude. O tamang-tama, yaon dyan ang St. Jude Thaddeus Paris sa Lapu-Lapu. Kataning sana ni Sir Popoy Balmes dyan sa JRB Battery Shop, Tire Shop, Calibration Shop. basta Mabuhay ka mo dyan. 9, tingog Dakulo niya na branches tabi ang JRB at talagang mga listeners niya to yan tabi ha. For so long a time, Sir Popoy, mabuhay ka tabi and mabuhay ang JRB. Itanong mo na bawat usapin at Ang numero ko tabi ba yata na mag-text lamang ka ba? Ang numero ko 0942670195 and 096607301115. Kay naaga dyan sa mga taga-Legazpi, Siring Man, Albay District, Daraga. sagot ni Pio Fernandez. Manlaylay na munisipios digdi sa Albay, kataraning niya tong syudades Ligaw, Asin, and Tabaco. Asahan Katabang tamper sa kan Megaforce. In fact, naka-standby na si Karen. Pio Si Chief Jimmy ang nangangenot dyan. Bading Jim, Bading Al, Bading Jomar. Si Karen, si Angel, si Joshua, sa Manibela, Henry Mata. Master Control, kumpadreng Nalbaldo. Sa Newsroom, News Director Mardela, and siyempre ang mga matitinding Angels. National Ma'am Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicole and Gloriani. ang bayan Sa supervision kan sa muyang matindi. laging Laban maangog kan ng laban matatag. News Director Mardela. Pio Fernandez. Sa IT, Jerome Nico Martinez. Para po sa samuyang broadcast, internet worldwide, netwide, Jerome Nico Martinez. Kasabayan mga OJTs niya to halay sa Sorsogon State University. Tanong ka ba? Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. Si Pio Fernandez. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Aber daw. DCGB, On the Spot Report. I-connectar ta na. Karen, maray na aga, go ahead. Perti subong karas ta. Pasensya na, medyo napalaba-laba kaya Karen sa intro ha. Ibalik natin. Good morning Karen, go ahead. Thank you so much, sabi Sir Tio. Pwede nang mapreso sa good na persona non grata ang sisay man na personang magbibunin panunuya-tuya asin pailing kawaran galan sa mga pasyarang pinagmamalaki digdi sa probinsya kan Albay. Iyan, Sir Tio, katakod naman kan pinal ng pagkaka-aprobar sa uring pagbasa kan sanggunian Pandalawigan ang ordinansang ipinag-otorisar ni 2nd District Board Member Attorney Melissa Abadesa bilang chairman kan Committee on Tourism na may titulong An Ordinance Protecting Tourism Sites in the Province of Albay from Act
of mockery or other conduct that diminishes their cultural, historical, environmental, and tourism value and significance, prescribing penalties for violation thereof. Susog sa provision kan penal as in aprobado ng ordinansa. Bawal na sentiyo gilbon sa mga nasabing plasinin pasaran and pag-publish, pag-post, as in pag-produce ng mga content as in informasyon na pwedeng makaraot sa ngaran as in dignidad kan sarong pasaran. Bawal naman ang pag-produce ng mga video na nakakuruba, iskandaloso, sa mga dapat garalangon na pasaran, pati ang pagdanyar kan mga monumento, ikipahe, aralit kan mga marker, maski ang mga tiga-ataman na tungkol sa pasaran, ang mga rambulan, intentional na karilibukan, asin pag-agaw kan pasi organ kan sarong pasaran, bawal na iyan sa irarom kan ordinansa. Ang sisay man sentiyo na magpiling ng misrepresentasyon, bako dissenting gibo-gibo, disruptive conduct as in physical damage, and first offense kayan, papagmultaon katulos, 3,000 pesos. Sa mga masunod na offense na umutro ka pa, 5,000 pesos na may maximum of 1 year na pagkakapreso, depende paan sa discretion kan korte. Ang malala sertiyo, magdidepende pa sa Provincial Tourism Office kung gura no kagabat o kadakulaan impact sa probinsya kan bako mong maray na pagtratar sa pasaran tagkod na irekomendar kan pitikaw sa Junta Provincial ang pagpersona non grata. Ngunyan, ang mga personang ma-enforce ka ang sertiyo, iyo ang mga tourism officers o tourism personnel sa mga syudad asin munisipyo, pati man ang mga punong barangay kung sa inyayin sa jurisdiction ninda, ang pasaran na day tinawan galang, pati ang mga chairperson kan committee and peace and order kan mga sanggunian barangay, asin man ang mga barangay tanod. Ang pagkakapasar kan ordinansa sertiyo, dahil iyan sa ginibong paghuba-huba kan mga vlogger kayo dyan sa may green lava sa may isidaraga, pati sumatatandaan na pagsarakat kan mga content creator sa critical na zone kan mayon, sa ibong kan sumatatandaan na pagbabawal sa mga ini, dahil so dati pang pag-alburuto man kan mayon, na matatandaan, dahil man natatawan kipamugtakan kan probinsya, ipatawad sana, dahil sa day nga ning ordinansa na mamandato sa pagdisiplina kan mga ini. Roger to that. Sige. Yan, Sir Tio, ang report, Karen Ala, Disgirihe. Salamat Karen sa istorya. Hali dyan sa Sangguniang Panlalawigan. This time, aramon taan magiging reaction man kaiyan kang Provincial Tourism and Cultural Affairs Office kan Albay. Si Ma'am Doti Colya, si Primay. Ma'am Doti, maray na agatabi si Pio Fernandez po kan DCGB. We're on air na po sa programang Tingog Kanbanwaan. Good morning. Hello, good morning po, Primoy, Pio. Sa mga dumanan po sa mga naghihinan nyo sa maray na aga mo po sa Indagamos. Opo, katatapos pa lang kang report kan sa muyang koresponsal dyan sa Kapitolyo, si Karen Naala, kasuha po na ipasar na sa ikatulong kabtang final reading. So, ordinansa na minapinar sa nagdidesekrar sa mga tourism sites tadig di sa Albay. Your comments and your notes on this tabi bilang pitikaw. Go ahead, Ma'am Doti Primay. Iyo po. So, nakapag-attender man po kita ka mga committee hearings na paapod po ni Board Member Melissa Abades, Attorney Melissa Abades sa Medilla, unungod po dyan sa panukala niyang ordinansa na maray man po ang obheto, maray man po ang wisdom mapagpaibukayan para po may pabalangipog ta o may taramta po sa mga turista na sa tuyang tourist destination. Di man dapat basta-basta pag rauton o pag i-desekrar o kung pag-mandisekrar o i-malign. Kasi po, pride po kita kaining mga destinations na yaong po digdi sa tuya.
Ay, opo, tabi. Kasubago kaya before kita nagkahuron Rimay, Ma'am Doti, pigapudan ko si Attorney Melissa si kinatawan, kundi ba busy. If ever, igwa po ikaning insights, duman sa mga ipigbabawal, kung mo nag-atindir ka man kan deliberasyones kaan, nagkakaperang ehemplo lang tabi, itong sa mga acts na minadesikrar kan sa tuyang mga tourism sites tabi. Ay po, so pag nagbabawal tang vandalism, so anything that will alter kung ano man nangyaon, lalo na pag mga natural destination, so ecotourism, so anong makakaraot po duman sa destination. Ayun pa, ito pong nangyari po, ang pag-post na garo mga nakahuba o something na bako, disrespect po sa destination. Ayan po ang mga nakapabilang dumun po sa pinagbabawal dito sa ordinansa na ini. Opo. Ma'am Doti, prima, ika nakaaging mga semana, may nahiling kaming mga video nakapost sa Facebook for content yata ito. Naglalakaw na naka-underwear na pula, naka-brief na lalaki, nahihiling so bulkan mayon. Would that be a good example kan pagbabawal na tabi na dapat mangyari? That's one of the examples. One of the things that's included po duman sa ordinansa. So, ngunyan, kung halimbawa gusto may magreklamo, ikaw na pong magagamit na ordinansa para iyan po, ma-penalize itong mga nagigibong arugayan po. Ayan, opo, tabi. Now, insofar as yung pitikaw tabi, Ma'am Doti, Birimay, piraan sa tuya digding pinagpipreserbar as in pinagmamantinir na mga official na tourist sites na akreditado kan pitikaw tabi. Ay po. Kasi baga po yung mga destination na ini, basically mga local government units ang may direktang management sa inda kung publicly owned. Pag privately owned, so may kanya-kanya man na mga private person per private individual sa may tagsadiri kay na destinasyon. Pero kung sa Albay lang, ang sa tuya pong pinamantinar is Mayon Skyline tsaka Linyon Hill, tapos ini pong Parks and Wildlife tsaka po so Albay Farmers Plenty Village. Yan po ang under provincial government. Ayun, opo. Kumo yan po ang naunang bitan mo lang nasa irarom kang provincial government. Iyan madam, siyempre clearly malawag ang duman sa naipasar na ordinansa. How about itong sa ibang mga tourist sites na sa dirikan mga LGU? Sakop ito siyempre kan ordinansa patabi. Ano po? Sakop mo po, oo. Dahil man po yun. pigsabing mga destination lang or attractions lang na under provincial government ang sakop ng ordinansa. Kaintra po ang gabos na yaong po sa provincial government. Probinsya kan Albay. Po, Ma'am Doti tabi, prima, if you have any information, kasabayan pwedeng pagdeklarar kan si say na persona, naggibuho na persona ng daing data, non grata tabi? Kung kasabay ang pagdeklarar kay persona non grata. Oo, sa mga nagdesikrar kan tourist sites? Opo, ikaw man na provision for persona non grata, pero ikaw man na provision na may penalty. May pagkakapreso, ano po? Opo. Ayun, opo. Mga penalization, may penalize. Depende po kung ano na sa degree kan sa imbang violate. May first, second, and third offense po ba? Depende sa degree kan sa indang pagdesikrar pati ano. Opo. Ayun, opo. Okay, tamang-tama prima, dit na minutos lang po tabi. Iyaong ka naman sana. Halawig na kabangang taon na nagpapara pahiling ininin abnormalidad ang bulkan mayon. If ever igwa ka mo dyan, parang raw information. Insofar as tourism influx is concerned, naglalangkaw ba o steady o nagbaba tabi? Kaya po. Kasi syempre kita ki point of comparison. Kaya po. Kung ang point of comparison is first quarter of last year, nagbaba kit mga 20%. Ma-attribute to yan, bako lang dahil sumalbulkan mayon, so nagkagwa ki volcanic activity. Kailan naman baga po, so kahit kang pagsakat, biglang pagtaas kang oil price increase ba baga po. Lalo na kang palaog na Holy Week.
So, kaya dahil naman sa oil price increase, nakapag-contribute ito sa medyo bawas sa mga nagbiyahe po ng mga turista. Pero ngunyan na second quarter, na-maintainarta po. So, compared kang last year. Opo. So gustong sabihin tabi Ma'am Doti so primerong kabtang first quarter na supposedly ko ta na malangkaw so tourist arrivals ta nagpapahiling ba ganing abnormality ang bulkan mayo na although sabi na nga ni dangerously beautiful nakakakawaning turista medyo nagkaigoning slump taso paglangkaw kang presyo kang petrolyo ang nangyari. Po. Oh. Nagkataon baga pa ito ng Marso, palaog na pati dapat kang pataas kang peak season ng tourist arrivals dahil may Holy Week. Iyon po, medyo naapektuhan po kita ka ito. Okay. Pirang porsyentahe tabi as compared sa parehong periodo last year, mga pirang percent po ibinagsak? Mga 20% po ng araw kaya. Ay duruda ko la man primay tabi Po, medyo taman ito. Namatian taman ito. Talagyan na ko la so kang Holy Week. Ito oil price increase. Kung ito gayud na oil price increase, baka nag-increase yan in todo na tourist arrivals sa first quarter, Pwede po, Oo. pwede po. So, succeeding quarters na, up to the present, may pigsasabi kang na-maintainer, can qualify? Second quarter pa second quarter kita second quarter naman, nagbilang naman kita ng tourist arrivals, nag-collect naman kita. Yan lang po, although may ongoing pa. Pero medyo arani, day nagkarayo kang previous year. Opo. Apo. Sige tabi, primay, kung igwa kaning gustong idagdag pa in so far as tourism is concerned di sa Albay, madangog tabi kami. Po, so sa gabos po naghihimanyok sa programa ni Pio, si Pio. Primong Pio. Opo. Primong Pio. Gusto ko pong share sa inyo na ang sa mga airports na po, like ining BIA, nagkagawa na kitang promotion, pag-abot po nindo sa arrival area, igwa na po kita dakula dyan na promotional material na dagos po kamo sa Albay. So, po iyan, initiative po yan ng provincial government, Pitikaw, na suportaran po ni Governor Noel Rosal. Makakahiling man po kita mga duwang na kulang promotional material sa mga airports kung saan igwang direct flights flights ang Albay, aron kang Cebu, sa departure area kang Cebu, igwa na po kita duman na naipugtak na Albay is waiting for you. Mhm. So, yun po. And sarap man pong mailalaga na sa Iloilo. So, yan po. Medyo boost na po ang promotional efforts na. Hopefully, by next year, makalag na po kita sa Manila na dakulang billboard. So, yan po ang mga activities na pinigibo po ang provincial government of Albay. Sige, go ahead po. Mag-host man po kita kay mga dakulang mais activities, ang gusto sa mga meetings, incentives, conventions, and exhibits para po makainganyar manggirari kita kay mga dakol na turistang magdigdi sa Albay. Yun man lang po ang sa mensahe. Iigwa kita, madam, if you may, we have an upcoming sarong event man, Ligaspi yung Ibalong. Would you also have the privilege to promote it, Ma'am Doti? Go ahead po. Yes po. So, igwa kitang mga LGUs na sa-celebrate po kanya-kanyang festival. So, ang Ligaspi, igwa pong Ibalong Festival. Ang Jovillar, igwa po kang sa Indang Kipya Festival, ngunyan ng August. Ngunyan pang July, ang Libon. Igwa kang sa Indang Libon Paroy Festival. 1, 2, 3. Ang Ginubatan, Longganisa Festival. So, ini pong kaugnahan na ini, promoting the local heritage, local trade and industry, and culture. Yan po ang objeto po pag-celebrar sa tuyang mga festivals digdi sa Albay. Igwad ang pinakadakulang festival sa Albay, ang ngaran, Billy Balin Festival. Kaya pagkapuntingan niyang Albay Planet Festival. Sige, salamat Primay Tabi. Mabuhay ka mo dyan sa Pitikaw. Iyo po. Marahay na aga po. Salamat man po. Thank you. Thank you so much sa mga tugang si Ma'am Dorothy Colye sa tuyang nakuha aning initial na reaksyon. Manong guduman sa pagkakapasar kan ordinansa na minabawal sa pagdisikrar kan mga tourist destinations po digdi sa probinsya ning Albay. Si kinatuan kuan kaya paano
Ha. Ay sige tabi. Eto si Kon si nag-signify standby muna tabi Joshua ta nag-signify si Kunyan. Si kinatawan Melissa Abadeza baka lamang ma-accommodar kita tabi ano. O si Attorney Melissa si kinatawan maray na aga si Pio po kan DCGB. Good morning, Sir Pio. Good morning po sa mga nagdadangog sa imong programa. Yeah, thanks for taking our call. Tamang-tama na nakatapos pa lang kaya so report ni Karen so sa mo yung corresponsal yan sa Kapitolyo. Manungod sa naipasar mong ordinansa baga so bawal ng pagdesikrar kan mga tourist destinations sa digdi sa Albay. Nakahurong ko man si Primay na Dorothy Collier kan Pitikaw. So sa indaman na initial na reaction which siyempre supportive na maray. We go into the details. Ano po so mga particular na ipigbabawal duman? Anong manera? As in, anong mga lugar po ang pinagprotehiran kang lay na ini, ordinansang ini kan na naipasar po nindo? About the ordinance na maugma po kita na naiaprubahan na po kang nakaaging regular na sesyon. This will be commonly known as the Anti-Mockery Ordinance, Tourism Ordinance of the Province of Albay. Ini po ang intention kay ini Sir Pio. Kung bago ko po i-discuss din ko onti sa mga violations, no. If naramduman mo ka mga nakaaging panahon, igwa kitang mga nagbisita na mga turista kung saan saro duman nagsakat sa summit kang Mayon Volcano when it is illegal. And nag-post pa siya sa Facebook na kung da ikaya kang mga local kasi pinagbabawal tabaga po ngunyan, especially ngunyan, no, na magsakat po sa summit. So ang caption niya pa duman, kung bawal da po, kung da ikaya kang mga local, siya da kaya niya, no. So talagang mahiling mo po duman na may pagkukutsa na, no. And parang garo daing respeto sa tuyang lahi and at the same time sa tuyang tourist destination. Pandua, itong okasyon po sa Green Lava kung saan sarong turista, vlogger ang nagbisita duman and nagkuha ki picture, no? He took a picture or even a video ata yon na kung saan po pinahiling niya sa iyang likuran, no? So puwet niya. And then took a picture duman sa Green Lava. So parang nagpahiling na naman na daing respeto sa tourist destination ta. And then a recent na okasyon nga ni nasarong nahiling ta naman na video na nagkuha siya ki video dyan sa may bypass road kang Kamalig. And itong video na ito nakapag-brief na lang siya po, Sir Pio. Oo. So ang ordinansa na ini, ang rationale po kang ordinansa na ini is in as much as we invite tourists, no, and iklarar ko din, bakulang turista palan ini Sir Pio, even locals is also covered by the ordinance. Kaya turista ka o lokal ka, pag kuha ka ki picture or ano pa man na bagay, video or ano man na behavior mo sa tourist destinations kang probinsya kang Albay, you must act accordingly. You behave accordingly with due respect and taking into consideration ang kultura ta sa lugar na iniligdi sa probinsya. So we were just avoiding any contents, any actions or behaviors both from tourists or even locals na magibo po kay arog kay ini. Nagaro baga po Sir Pio ka wara man na respeto sa tuya po na tourist destination. So that is the reason kung yata po na buo ining ordinansa na ini. And just like what happened, so digdi sa ordinansa po na ini, ang mga ipagbabawal ta na po, yun na po itong sa mga behavior
it's either nagwa ka ki picture, nagwa ka ki video, na ang behavior mo duman sa picture na ito or sa video na ito is mga behavior na nagpapahiling ka na wala kang respeto sa satuyang mga tourist destinations. Bako lang po ini Sir Pio pagkuha ki pictures o pagkuha ki video ano. Even po yung halimbawa nanraot ka na ki mga pasilidades diyan sa tourist destination, no? So even mga obstructions, mga distractions na gigibuhon mo sa within the tourism sites of the province of Albay is also covered by the ordinance. Bako lang itong nudity or obscene mga behavior, but even itong pagkukuha ki pictures or videos na halos nakauba ka na, no? Kasi may argument na paano nga sa mga tourist destinations kang Albay na resorts, Yan. mga beach, araw po kayan. Of course, ito po, di man siya covered in a way na, syempre pag sa beach ka or nasa resort ka, ang mag-swimmer is accordance to decency, di ba po? Pero kung mag-take a key pictures or videos na naka-brief ka lang or naka-underwear ka lang, na halimbawa, araw ka ito po, nasa bypass road ka lang, or worst scenario, magkuha ka ki picture sa simbahan. So that's against the decency, no? So case-to-case basis din po sa Sir Pio. Kaya di man magka-edit sa mga halimbawa niya sa dagat, 'di ba? So that's normal. That's within the decency naman, as long as dai ka na magsiguro mag-uruba diyan, no? Oo. So case-to-case basis din siya. Pero yun nga po ito ang sabi ko, Sir Pio, the intention of the ordinance is purely to demand respect, not only from the tourists, but even from the local po, Sir Pio. Iarog pa na kini kinatawan attorney igo baga paano talaga digding mga pribado na mga resorts na lagi ng tourist destination, tabi kung duman magkaigwaning acts which is inimical, absurd or repugnant sa normal na hiro-hiro, halimbawa sa rong resort na nahiling subulkan mayon, tapos nasa laog sa kang private resort na sikat na pigdadayon na duman siya nagkaigwaning pagdidisikrar na yaon su background su bulkan mayon. What's the take of that ordinance na ipasartabi sa araw ka na sistema? Inat po, Sir Pio, this ordinance covers not only public or government owned, even privately owned destinations or resorts or ano pa man po yan, it will be covered by the ordinance. Panduwa po, ang kulatilya ta po na nila agduman, Sir Pio, is that the action must be against decency. Sabi ko nga it doesn't necessarily mean na kapag swimwear ka, na nasa resort ka, you are already violating, no? Siyempre, ay intindido taman iyan, pag nasa resort ka, may mga instances talaga na nakapag-arog ka iyan ang bako lang turista, maski giro kita, no? Kumbaga, we wear proper attire sa mga arog ka iyan na lugar. Pero you really go against the decency na talagang nyaong ka na sa arog po ka ito na bako man de man ka ipo na nakapag-underwear ka, Sir Pio, sa bypass road. Yan. So, 'di ba? It's unreasonable and against our decency kasi di mo man ka ipo na mag-underwear duman. Pero kung nasa dagat ka siguro, it will be given, no? Kasi syempre, normal naman po sa pagkarigo sa mga resorts ang pag susulog ki arog ka iyan. It will be case to case basis also. Opo. Ano ang kunyan? Anong highest penalty na pwedeng ipataw tabi? Ang first offense po, Sir Pio, is 3,000 pesos. Ang second offense and succeeding offenses will be 5,000 pesos plus an imprisonment at the discretion of the court. May naunang bitan persona non grata pwedeng ideklarar. Would you confirm? Yes po. As agreed upon during the discussion po sa plenaryo, originally po kaya yan talaga kasabay sa proposal ko, no? But during the committee hearing, nagkaigwa konting hesitation. But sa plenaryo po, napagkasunduan kang Sangguniang Panlalawigan
na ibalik po itong possible na pagdeklara kay persona non grata. But ini po through the recommendation kang tourism office after na magkaigwa po sila ning assessment, no? So sinda po magkakaigwa muna ning assessment kung talagang ang behavior na ginibo, yung action na ginibo, it really demands a declaration for persona non grata. No arin hindi magiging efektibo tabi kinatawan, Attorney Mel? Hindi po magiging epektibo after po syempre kakapasa lang po kang Tuesday sa regular session, ini po magkakaigwa pa transmittal sa opisina kang gobernador kung man po siya dumana any objection. Syempre may veto power din po ang governor, and at the same time kung areglado na po, manapirmahan na, pagkakaigwa man din po ining publication, especially po na igwa ining penalty na involved. So after po makomply itong gabos na proseso po na ito, that will be the only time na magiging effective na po and ready for implementation ng ordinansa. Although sabi nga ni po kang nagkapera, talagang may urgency na rin po ini kasi nakuluno na din so nakalipas na mga okasyon na kumbaga may kaipuanan kita na tawanan ng penalidad pero sabi nga nakakalampas pa. So, but we have to follow the procedure po bago po ini ma-implementar. How about those acts committed prior sa pagkapasar ka ini? Would it be covered? Dahil natabi, ma'am? Unfortunately po, dahil na po kasi like any other criminal laws po, dahil man pwede na i-retroactive ang application, especially po na may penalty po ini. Like any other criminal laws na iniinak po kang bawal po iyan. Pag may penalty, bawal po ang retroactive effect. Any other comment from the prosecution? Before we give the floor to the defense. Parang lagi kang updated sa impeachment trial. Attorney, salamat yes, tabi kinatawan. Salamat pong maray. Maraming salamat po, and yun nga ni po ito, hopefully po maging aware po ang gabos na mga kababayan tano, ang mga albayano, kasi sabi ko kanina, this does not cover only the tourist na mabisita digdi sa Tuya. Even po ang local is also covered by this ordinance. So mag-ingat lang po kita kasi at the end of the day ang muyata baga po is ma-promote ning marahay, may respeto, and of course we are protecting the culture and the heritage of the province of Albay. So maraming salamat po sa indong padagos na tiwala asin suporta sa indong lingkod. Thank you so much mga tugang si kinatawan Attorney Melissa Abadeza, proponent as in major author ka na sabi ng ordinansa diyan sa Sanggunian Panlalawigan. Salamat din maray, and Oras Pilipinas. Igon na kita ni 40 minutos lapwas alas 9. May interview ba si Joshua? Sensya na muna tabi Joshua, medyo napabuelo kaya kita sa primerong bungkaras kan sa tuyang programa, babalikan ta kapag naputol, iputulon mo lugod tabi Joshua, putulon mo na tabi, tanganing mag-redial ka na lang pagkatapos kan sa tuyang patalastas. Oras Pilipinas, alas 9:40. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay.
Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko ng Department of Agriculture sa Bicol. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na. Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alala, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Lunchtime na listeners, gutom na rin ba kayo? Para masulit ang lunch break, deserve natin yung meal na nakakabusog. Ang craving ko ay yung napaka-crispy, napaka-juicy at napakalaki na Chicken McDo na ngayon may bagong nakakabusog meals. Ang one-piece Chicken McDo ay may kasama ng choice of one-piece crispy chicken fillet o kaya one-piece mushroom pepper steak. May kasama nga small drink pa for only starting at 158 pesos. Price varies. 2 ulam tapos may drink in 1 meal, mapapatastify ka na, napakasulit. Kaya tara, order na. Now available in McDonald's stores nationwide. Try it, taste it, and tastify via dine-in, take-out, drive-thru, or macdelivery.com.ph. Promo runs from June 1, 2026 to September 19, 2026. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB-257576 Series of 2026. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritis yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit.
Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0940, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much Paringnald and tropa dyan sa IT and Tech Department. Agawon ta mo na ning date na binoto sa tuyang oras dyan sa Tech. Nasa linya kaya may nagharap po sa satuya, igwang ipinagpaluwas na informasyon na parang may libreng training Paringnald sa artificial intelligence. Yung ako Bicol, dakol nagharap po sa tuya. Nasa linya si attorney and House of Representatives, Congressman Pido Garbin Jr. Manungod sa siring na bagay, Congressman maray na aga, si Pio po kan DCGB Tabe. Good morning, Pio. Good morning sa mga naghihinan nyo. Kasi pati naman sa mga viewers nindo sa Bilog na Mundo sa DCGB. Maray na daw po. Opo, may naka-istorya sa kuya na and ining dakol nagapot, ining parang may pa-training na libre ata yung ako Bicol sa artificial intelligence ko. Madagog po kami Tabe. Well, tama ka po. This is actually a TESDA training course na konsepto na mamayuhan kan sa tuyang provincial office kang TESDA. And yesterday we have a coordination meeting to fill up ining kakulangan sa aplikante. Mga 400 plus inipio. Na kung saan it's a 28 days training course for artificial intelligence. Nangunyan iyo ang kumbaga this is what is in right now, and I think this is the future, the artificial intelligence. And ang kagayunan kay ni Pio, because this is a scholarship
provided by TESDA. Oo. 28 days training course dyan sa STI Legazpi PO. And I think we need to grab this opportunity dahil yun na ini ang kumbaga pinagagamit ko niyan sa satuyang paggugobyerno, pagninegosyo, kasabay itong mga micro, small, and medium enterprise, MSME, the digitalization of our transaction. Theo, let's grab this opportunity and we offer this to all Bicolanos, Albayanos. Siyempre, first come, first serve, tabi Pio. Nako, magayon ini kong piduta, even nga ni si Congressman Salceda baga, si Congressman Adrian, igwa nga ning pinagputap man niya na AI Academy baga sa third. Now here, sa second, so mga tagadigdi, buday iba pang lugar, makaka-avail man through Ako Bicol. Taday na kita makakabutas dyan, ano? Taday na kita makakabutas dyan sa AI. Well, tama ka Pio, AI is real and AI is the future. And yan nga ni ang pinagtataram kang kumbaga gabos na eksperto, pati na mga kumbaga matitibay na mga negosyante that it will be part of our daily lives ang AI tabi Pio. Ano? So, digde, kumbaga, sa mga kahapotan Pio, siguro magpasiring na lang sa Ako Bicol office, dyan sa Embarcadero de Legazpi, and look for ang samuyang focal person sa mga training courses, lalong-lalo na sa education sector. Now, as to the qualification Pio, dahil siyempre yung mga kahaputan, siyempre at least 18 years of age, high school graduate, and dapat siguro may basic knowledge of computer operation kasi siyempre requirement yan. And duman sa documentary requirements Pio, siyempre magdara keyboard certificate, so issued kang Philippine Statistics Authority, high school diploma, and isa indong biodata with recent picture tabi Pio kasi sigurado yan ang mga kahutan, mga requirements Pio and qualification. Pirang pwesto po sa available? Well, as of now, we have close to 400 na slots. And mapili sila either artificial intelligence, prompting for automation, level 3, or data collection annotation. Itong data science, artificial intelligence, which is level 2 PO. So these are all, may mga certification na magagamit nila. Not only in local employment, even abroad Pio. So this is the good news na padagos tang pinag-iinguha. Siyempre, yaon ng TESDA na kung saan permita katabang sa pag-opresir ki mga livelihood trainings and programs that gives or create opportunities sa satuyang mga kababayang Bicolano. Yugon man libre, halos sarong bulan, Diyos ko. Oportunidad ining marhay. Okay, di first come, first serve, magpasiring na lang tabi dyan sa Ako Bicol, sa Embarcadero tabi, kung pido, po. Yes po. Before I let you go, ano ang nakapakete sa Ako Bicol? Makakon baga, gari ma-open na naman kang kongreso ata. Anong aldaw po ito? Anong petsa ma-open? Masona? Tabi, after sona? Anong nakapakete po ngunyan sa Ako Bicol tabi? Iyo, aramo, tutukan ta ang sayatuyang riyon kasi gabos na nagruluwas na data, medyo bako makaugma. Yaon, pinakamaluyang ekonomiya, pinakamaluyang growth, Bicol region, saro sa pinakalangkaw na inflation, Bicol region, and then sa pinakalangkaw man na unemployment rate, Bicol region. And so, inayan sa tuyan tututukan. So, pag-inganyar, as in pakiulay ta sa national government na sana. So, resources kan sa tuyang national government in terms of sectors, education, health sector, lalo-lalo ng sektor kang agrikultura na 70% of our population in the Bicol region depends on agriculture.
and the creation of jobs and opportunities. Sana madaraman digdi, maibaling na naman o mai-focus man sa Satuyang Rayon Bicol. I'm so happy that the Department of Transportation and Railways included in their priorities the continuation of the project, which is the South Long Haul o ito bagang tren na kung saan naudlot kay Tokotang Duterte administration, ini-funded na kang Bank of China alagad because of the turnaround of policy from China to US, the China back out financing the same. So with this PO, makakaasa ka mo na pagbukas ng second regular session iniyan sa tuyang tututukan, including the delivery of a privilege speech that will outline the request kan sa indong lingkod sa tuyang national government tabi PO. Any glimpse kan sa imong delivery kan privilege speech tabi? I think we are scheduled after the SONA, the day after the SONA, if we given the chance, baka makapag deliver kita kay privilege speech. And it's all about, our focus in the Bicol region, bringing those opportunities in order to curb this high unemployment rate and matawan mangki madaranda kul na oportunidad di sa Rayon Bicol. No rin po so natabi kong? It's fourth Monday of July. I think that's July 27. So yan po ang SONA and opening man kang second regular session tabi Pio. Thank you so much. Mabuhay ka mo dyan as ako Bicol Congressman Attorney Pido Tabe. Salamat Pio. Maraming aldaw. Thank you so much mga tugang Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Nakaulay niya tungo niya na pagkaaga o sige na tabi AI yung mga kwan di ba? Yung itong mga OJTs natin from Sorsogon. Sinasabi ko sa inyo, oportunidad din Uyugon man 1 month na libre. Nako. So, dahil na kitang makakahali dyan sa AI. AI is here. Tabi parte na yan kan sa tuyang buhay. And ito na po, nakapakete na sa ako Bicol sa ekonomiya. Ma-target nyo yan kan ekonomiya. Pag open po kan session kan SONA. Nako si Joshua, siguro alas 10 ka na sa natabi Joshua. May mga hanap buhay pa kita dyan. Ibuelo tabi nito dyan Tech and IT and yung pakabareta ni na Jen dyan sa newsroom. We will be right back. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, Wana. Patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAP. Ang buti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach stations sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol.
Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Libon Albay sa pangingenot ni Mayor Attorney Max Saison asin kan Sangguniang Bayan ang sarumbulan na selebrasyon kan Paroy Festival 2026. Ini sarong pag-onra sa mga paraoma sa kasamal na patron kan Banuang Libon na si Senior Santiago El Mayor. Asin man ang pagpadagos kan tradisyon asin pagpapasalamat sa mahal na Diyos sa masaganang ani, kung saan ang Banuang Libon midbid bilang rice granary sa Albay. Libon Paroy Festival 2026. Santiago del Libon. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Hunyo 27, Miss Libon Guenyo. Hunyo 30, Kurit Libon Guenyo. Hulyo 9, Boxing Tournament. Hulyo 10 hasta 12, Pickleball Tournament and Albay Marathon. Hulyo 15, Blood Donation as in Traslasyon. Hulyo 16, Opening Ceremony and Cultural Presentation, susundan in fireworks display. Hulyo 18, Fiesta sa Maynila Drag Race as in Mountain Bike Race. Hulyo 19, Senior Citizens Night. Hulyo 20, Festival Job Fair. Gabi kan Libon Guenyo as in Zumba Contest. Hulyo 21, Agri Fair as in Carabao Parade, mantang sa Banggi Iyo Farmers and Fisher Folks Night. Hulyo 22, Kasanang Bayan as in Youth Night. Hulyo 23, Civic Parade as in Miss Libon. Hulyo 24, Procession of Barangay Saints. Hulyo 25, ang aldaw kan kapiestahan kan mahal na patron St. James the Greater, Senior Santiago El Mayor. Sa ngaran ni OIC Tourism Officer as in Festival Coordinator na si Miss Cassie Abila. Happy Paroy Festival Banuang Libon. Santiago del Libon, namumutan niya mong patron. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming? With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang na mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, Kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program asin
Citizen Services Orientation for Barangay Officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval Asin Procession sa Banggi. Agosto 15, Agri-Fair Closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. Longganisa, Ginubatan, sarabay sa Smile always! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liveraid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liveraid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liveraid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liveraid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liveraid Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Magandang umaga po sa lahat ng nakikinig. Ito ang inyong Healthline segment. Kung madalas lumabo ang inyong paningin lalo na sa gabi, pakinggan natin ang kwento ni Aling Maria. Dati, halos hindi na ako makakita sa dilim. Bilang diabetic, takot talaga ako sa posibleng komplikasyon. Kaya naghanap ako ng tulong na natural. Buti na lang, natuklasan ko ang iBerry. Mas malinaw na ba kahit gabi? Mas gumaan ang pakiramdam ng mata ko at mas malinaw kahit gabi. Nagpapasalamat talaga ako sa iBerry. Ano pang hinihintay nyo? Hanapin nyo na ang iBerry sa pinakamalapit na butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan.
Sa wakas, Joshua, baka makalawag na. Okay bang connection ni Joshua? Ay, Chief Tech. Ay, hindi ako nakaduman kasus. Baka dyan, maduman ka man. Maduman ka man taon-taon. Alas 10 ka na ay, ligo na nagaturog ako pa. No. Okay yung kuha ni Joshua, tabi, connection, naputol. Okay. Sige, sige. Sige, pasok natin si Joshua, ha? Sige. Sandali. Ito na, ubat hindi tumutunog yung ko natin. Sala pa lang na napindot ko. Ito na, mea culpa. Ako pala susala, Joshua. Joshua, thanks for waiting. Good morning and go ahead na. Yes, good morning, Sir Pio. BYZ Enterprises. Dahil na mapuputol. Langya ka. Maski yaong ka sa Iran. Sabi, baski umiba ka duman sabi ba ni Senador Robin Padilla, madumanda siya sa Iran, kunta na. Lalaking. Taod, pag-istoryan. Tawantang pamasahe. Sige, go ahead. Good morning. Good morning, Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Bareta gustong pag-adalan kan Committee on Education sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Ang kapasidad, Sir Pio, kan Daraga Community College o DCOMC na makapag-opresir ng dagdag na kurso, particular na tabi, Sir Pio, criminology. Kaya sa paagi kay ni Sir Pio, kanakaaging regular na sesyon, formal na pinag-boss ni Committee Head Konsehal Warren Sorsogon na gusto niyang pag-adalan ang financial capacity kan DCOMC na makapag-opresir kay ning kursong criminology. Katakod kay ni tabi Sir Pio, nag-schedule siya ning committee hearing. Nag-schedule niya alas 2 ang hapon sa maabot na Lunes, Hulyo 20, 2026, asin ang venue ni sa laog kan Sangguniang Bayan Session Hall. Pinag-imbitaran ni Sorsogon ang 54 mga kapitan kan data, asin imbitado siyempre ang administrador kan DCOMC. Imbitado man ang opisina ni Mayor Victor Perete o kaya ang sa iyang representative. Sharing man ang accounting department kan lokal na gobyerno kan Daraga Albay. Kung kaya tabi Sir Pio, mga initial pa sa ring lakdang sigon kay Konsehal Sorsogon, asin hiling-hilingon pa man sana pag-aadaan kung talagang kakayanon kan DCOMC na makapag-offer ng bagong kurso, particular na criminology. Ang bangot kan istorya tabi Sir Pio, nagtaas din kamot si Konsehal Attorney Ayan Makasinag. Taako baga ngaya, konektado man sa Bicol College, na nag-offer ng kursong criminology. Ngaya, gusto kong sabihon, dahil ngaya ako makontra kan planong iyan, kan Committee on Education, paliwas nga duman sa mga uring-uding na nagbutwa kan mga nakaaging bulan, nahaloy na kayang pigpaplanong magkaigwarin criminology sa DCOMC, kundi tigo lang, minsarong konsehal. Taga-kompetensya. Kaya sabi niya, nung kangaya ako na ma-oppose kan planong iyan, na pag-adalan kung talagang kayanon kan DCOMC na mag-offer ng bagong kursong criminology. Maray nga nita dahil nagtaram si Konsehal Attorney ayan na, ma-professor nga ni gaya ako dyan. Ay naka, di ba? Tama yan. At least may choices dyan. I for one, kaya yan kang kunyan, kan DCOMC. Kaya yan tabi. Sige. So, maraman yung Sir Pio, sakit sa 20. Roger. So, yan tabi Sir Pio, mga update, alibig di sa Daraga Albay, Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa istorya. DCGB. Kayang-kaya yan, no? And sa pagtarabangan dyan, kan alkalde, kan konseho, kan manehemento, kan DCOMC. GB. Pwede yan makapagtao dyan in kunyang pa, wider horizon, choices, nin mga kurso particular ang criminology, dyan po sa Daraga Community College.
Report pa kita sa luwas. Duwang sunod-sunod ining sa tuyang akomodaron. Dumang kita sa Premier Distrito kan Albay. Kumpadreng Jomar. Good morning. Go ahead na. Salamat, Pading Pio. Happy Fiesta sa mga taga-barangay Matagbak, kan Tabaco City. Ka dating board member, RB Borihon. Uy, kaya pa dahil labang ninpaw na biman na lalaki. Kaswapo nagchat ngo niyan da basang. Fiesta sa inda. Dumanana sana. Happy Fiesta man sa mga taga-malilipot. Fiesta man ko niya na aldaw. Pero taga-Tabaco ka baga ano? Pag fiesta sa malilipot, taga-Tabaco ako. Leche ka. Irrelevant. Pag fiesta sa Tabaco, taga-malilipot ako. Irrelevant. Alam niya ka, irrelevant. Pupunta sana ako ng Iran kaso hindi naman pala, baka magpista rin doon. Alam niya ka. Hindi ko na tinuloy yung pagpunta ng Iran. Laka-laka, Robin. Dito na lang muna ako sa Tabaco City. Kasi sa malilipot yung pista. Buha ka talaga, palibrehong ka. Ege. Pading Pio, dahil maaraman kung nagdidilin siya ang lokal na gobyerno kan Tabaco o nalulugi o grabing pangabunar sa paggamit kayo ni pag-arkila sa pick-up point kan mga pasahero na nagiginaman na paradahan kan mga bihikulo na pasiring dyan sa syudad kan Legazpi, so paradahan baga kan mga modern jeepney, mga UB Express pasiring sa Camarines Sur and Legazpi, asin iba pang lokal na biyahe na aniun lang sa Katanikang City Hall. Okay. Dahil maaraman, Pading Pio, kung ang arkila nindang 60,000 pesos kada bulan, ano ini, nagdidilin siya lamang nga kita sa bayad kay ning mga nag-uukuparman ng pick-up point sa mga plasada, sa mga jeep, mga pasahero, mga pampublikong behikulo, buda sa mga arkila ka nagchichirinda sa gilid kay ni. Okay. Dahil maaraman pa dita, ang plasada palan, incorporated duman sa Tabaco City Central Terminal. So, kada biyahe na ticket, ano? Oo, duman sa Tabaco City Central Terminal, dakol na nagkaplasada duman, pati sa mga bus na pasiring sa Metro Manila, buda sa iba pa na mga bihikulo na ang pick-up point, bako digdi sa gilid kang City Hall, kundi yan duman sa may merkado. Incorporated gabos ang plasada, kaya dahil maaraman kung pera duman so digdi sa city, sa may City Hall, so duman sa may merkado publiko, buda so duman mismo sa terminal. Daing si paradong libro di kwenta, ano? Roger, nagluwas ini matapos na mariparo na dakulong kaya palusot sa mga auto. Imbis na magdiretso duman sa Central Terminal na yaon duman ang koleksyon kan plasada, biririk na dahil na minaantos duman pag dahil ng lunad na pasahero, diretso na sindi sa pamasada naman sa ruta ninda. Talagang mga Pinoy ano. Na maano ka pa man manangga duman na maparada, haloy na panahon pa ang kukonsumohon, bumiri ka na, pumick up ka na. Makonsumo ka pa gasolina to sa 1 kilometro. Iyo nga ni deng lang ang distansya. Uyog gamuan, pirang litro, pirang naman ang makonsumong gasolina kayan o krudo. Tama pasiring ka sana duman, tama bayad kang plasada, tapos mabalik ka na, digdi naman sa pick-up point. Ay, nako. So sabi, batang malo ng gasolina, anong duman-duman, rin na libre na plasada, tipid pa sa krudo. Iyan, ang day na namomonitor kan syudad, kung baga man nagaganar. Ano? Roger, saro pa, sa problema, sa ginibong pag-iimbestigar kan sa ngunit ang paglulusod kan Tabaco, so mga pwestong turutindahan kaunan sa gilid, ang kakontrata saro sana.
May murosong 100,000. Mario Joseph. Aga kontrata Promissory note ang ibilayad. Jesus Mario Joseph. Paano ba yan? Parang Palugyan City dyan. Paano yan? Roger, kaya sa committee ba na pigpamayuhan ni City Councilor Odin Villanel Verses, nagre-rekomendar. Ang saro sa rekomendasyon, bako ng sararuan sa ng kakontrata sa tindahan, individual. Takon magkautang man, susaro sa na. Yun. Ang nangyari, saro lang ang nagkukolekta sa Gabos Paringpio, tapos saro ang kakontrata. Correct. Nagabot sa 100,000 sa utang. Sumuruso. Kung individual mananggad ang kakontrata, di kon may mamuruso man, saro sa nadit sa na yan. Yan, madali pati ang pagkolekta, ang pagpersige. Yun, sa ipasara mo sarado ka ng tindahan ka, nagday ka nagbayad. Salidahan mo kiba, di ba? Kaysa utong, dahil mo aram kung arinan may utang sa mga tindahan na ito. Iyo na nga ni Anday, madeterminaran kung arin, so nagtaoning tama man na bayad, o kung natatadai iyan na i-remisa sa city government, kay itong kontrata kan city government. Correct. Diba? Ay, problema. Ipa-imbestigaran niya kung nalulugi ang sistema. Sus Mario Jose po. Saro pa sa rekomendasyon, higpitan na kang PSO, so pagbabantay, tanganin na day magpalusot sa mga auto na sa plasada na dapat ang paglawag sa tabako, dumiretso ng gaduman sa terminal para mabayadan. Pero pag-abot naman sa maraman kung side malaog sa kwarta, kung sisa ining nagbabayad na yun dahil pag-aadalan pa yan dahil may posibilidad ng bagapating piyo na duman mismo sa pag-issue kang plasada, araman kan mga kolektor kung anong biyahe ito, buda kung sa'y nagpaparada. Yan ang saro pa sa mga dapat na ipigrekomendar dahil para ma-monitor kung naggagana ang sarong lugar na ang sarong pero negosyo na kapitalan kang gobyerno o talagang paluwas sana ang kwarta. Roger, sige. Yan pa rin ng informasyon, Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, Pading Jomar. Tabubiltadahan tayan, mga noorin. Pwede pa si Pading Al o ko na kaya? Sige, Pading Al, tirahin natin last 2 minutes or 3 minutes. Go ahead, Pading Al. Good morning, Pading Al. Hello, Pading Al. Go ahead. Yan. Nawala yung connection. Pade, go ahead. Good morning. Salamat, Tabi. Pade, magayon na teamwork. Ang sekreto, entry kan legislative as in executive management. Kaya magayon man ang performance kan LGU Legazpi sa laog pasananin sa rong taon. Pahayag ni Vice Mayor Luis Gutierrez na sa laog sananin sa rong taon 632 na mga resolusyon anay pasarminda sa sanggunian asin 38 ordinansa. Teamwork sa laduman kan sanggunian na mga miyembro, although paminsan may matindi man na diskusyon, deliberasyon, alagad sa sumada, nagkaka-uroyon na kukuaman gyari ang tama. Ang sarong sekreto pa, gabos hinda co-author sa resolusyon na ordinansa. Ang teamwork pa na panagos lagi exister ganyan sa Legazpi, iyon na trabaho kan legislative as in executive, base yan sa ila o executive legislative agenda na sa indang pinagabasaran, kaya ang mga resolusyon as in ordinansa ang nakadaklan kani man sa agenda nagustong ibusol kan administrasyon ni Mayor Siam Ismail na suportado kan sangguniang palusot sa panginatman ni Vice Mayor Luis Gutierrez. Roger! Iyang paninformasyon panidigdi sa lawas, Alarmario, DCGB. Salamat man, kumpadreng Al. Bago kita mag-bye-bye, nga ni makalaog tulos man si Andy Mar. Happy listening, Tabi, kay Dong and Tia Nene Zoniga.
kan Ilawod Poblasyon, Bato, Catanduanes. Nagdadangog via transistor radio. Sir Renen de los Reyes, good morning tabi dyan sa tropa sa Bato MPS. And kay Dong and Tia Nene Zuniga, Ilawod Poblasyon, Bato, Catanduanes. Salamat kan sa inyong pagdadangog dyan sa Bato via transistor radio. Chief Tech, mapakuan ako, maarap nganing si Endimar makapuon man tulos. Salamat kan sa inyong paghinanyog. Day Magali, News Director Arbasunod, and then ang iba pa mga programa. Thank you so much. Sa inyong